Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay malayo po kayo sakit sa araw-araw at palagi po kayong manalangin sa araw-araw para gabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po ay huwag po kayong sumuko sa inyong dumarating na pagsubok po, para idalangin nyo lamang po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at malalampasan nyo po lahat po ang mga pagsubok na dumarating po sa ating buhay. Ang dabis po na panglunas po sa ating mga pagsubok po ay ang panalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na gumagabay po sa atin at nakakakita sa atin na ating mga ginagawa sa araw-araw. Ay mabisa na po yun na pang kontra sa mga lahat pong mga paparating pong mga kapanganiban sa ating buhay. Kaya sana po ay huwag po kayong sumurrender na pagdarasal sa araw-araw sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, at humiling po kayo at ipagkakalob ng Diyos ang makapangyarihan sa inyo ang iyong mga kailangan po. Basta wag lamang pong marami pong kailangan po na inyong hilingin po, ay ipagkakalob po yan agad-agad. Unti-unti po ipagkakalob yan. Sinusubukan lang po tayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat kung saan po tayo hanggang saan ang ating pagdarasal sa Kanya o panalangin sa Kanya, kung taos puso o kung nalalaman niya pag humarap po tayo. Kahit di po natin sabihin o hindi niya naririnig po, alam niya na po ang bago po tayo humarap sa Kanya ay alam niya po yung gusto nating sabihin. Kahit hindi po na natin babanggitin po yung mga hinaing po natin sa Kanya, ay alam na po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ang pagbanggit po sa Kanya, kung humihiling po tayo sa Kanya, ay dapat po kahit isang bisis lamang, dalawang bisis lamang po, ayaw ng marami pong kahilingan po. Basta isa puso't isipan lamang po natin patiwala sa Kanya, sa kapangyarihan niya, at gagabayan po tayo sa Diyos gagabayan po tayo na ating amang makapangyarihan sa lahat. Sinsya na po kayo kung medyo nabubulol-bulol kasi hindi po tayo perfecto po magsalita. Hiniling ko po sa inyo sana po na tulong po ang Iwagan ng Pangasinan, paki-subscribe po. Kung saan man kayo naroroon sa sulok ng mundo, pakitulong po. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel po, ay paki-subscribe po, like and share. Tatanayin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout kay Bike Tayo Commented, Spiritual Pit Healer, taga Pangasinan to, kung po kayo, hanapin nyo lamang po ito, Spiritual Pit Healer sa Pangasinan po. Napakagaling po, manggamot po to. Fight to Win Commented, Bruno Ganda Commented, Nili Kaliha Commented, Robin Mantanilla Commented, Alan Paraliolin Commented, Carlito San Jose, Arnold Francisco, Lee Serbert, Ambas Salas Piñas, taga Salas Piñas po ito, Judith Alakdakyo Commented, Harry Saturpater, Philip Nandipcho, Angelito Moong Salvador, Bike Tayo, Lee Prayley Commented,
GP, Alejandro, War Valera, Matados, Iban, Sunny Boy, Kinerepe, Igusumpo commented, Isagani Mendez, Malikhaing Pinoy commented, Christian 26 pero 30, at shoutout po sa inyo lahat na mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon pong araw na to ay yung napakabisa po ito orasyon. Ito po ay magagamit po lamang sa kagipitan po. Magagamit po rin po ito sa kung halimbawa hinabol po kayo ng masasama na mga tao, o magagamit din rin po ito sa kumbate po. Napakabisa po itong gagamitin po sa kumbate. Orasyon ni Santa Maria sa Tagabulag po. Ito po ay dapat po kung talaga nyo gusto nyo paandar po ito ay konsagrahan nyo po ng bago nyo po konsagrahan nyo po yung konsagrahan nyo po na usalin nyo po yung konsagra po nyo sa dibdib nyo, tapos usalin nyo po yung tagabulag po na to na gamit ng Santa Maria na tagabulag po. Ang pangkonsagra po ay yung hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei nobi eterne testamenti mysterium pidi qui pro vobis et pro mortis iponditor in remissionem peccatorum Jesus Homo Salvador. Nandun na po yung upload ko na po yun, hanapin nyo lamang po yun, yung pangkonsagra po. Tapos ihip po niya sa dibdib nyo yung pag nabanggit nyo na po, nausaw nyo po sa isip yung pangkonsagra po, at isunod nyo po yung Maria Sumati, Sumati Maria, Maria Sumati, at ipon nyo sa dibdib po nyo, at asahan nyo po na hindi po kayo makakakita kahit kung gagamitin mo sa pangkumbati po, kasi ang mangkukulam po, kung nakikipagkumbati po kayo sa mangkukulam po, ay may tagabulag yan. Kung halimbawa po, ang ibig kong sabihin po, sampulan po kayo, pag tinawas po ninyo, halimbawa tinawas po yung pasyente po, at hindi nyo makikita ang sakit ng pasyente kahit na may gumagambala sa kanya, kasi tinatago lang, mangkukulam po yung ginagawa niya. Pero kung gamitin nyo po ito, ay makukontra po yung tagabulag niya, makikita nyo po yung ginagawa niya. Napakabisa po itong pangontra sa tagabulag po. Magagamit po rin ito sa physical po, kung halimbawa po hinabol po kayo na masamang tao, kung ano man po man dyan, gamitin nyo lamang po ito, usalin nyo po lamang, konsagrahan nyo po muna, tapos usalin nyo po yung Maria Sumati, Sumati Maria, Maria Sumati, ipon niya sa dibdib po ninyo, siguradong asahan nyo po na hindi po kayo mapapansin o makikita ng yung kalaban. At sa kumbati po naman po, hindi po kayo makikita ng mangkukulam kung nakikipagkumbati po kayo. Napakabisa po itong pangkumbati po ng orasyon ni Santa Maria sa Tagabulag po. Kaya sana po ipakaingatan po lamang po. Magagamit po ito sa mga nanggagamot po dyan na wala pa po kung pang Tagabulag po. Gamitin nyo lamang po ito. Aking ibabahagi po. Hanapin nyo lamang po yung in-upload ko po na pangkonsagra po. Hanapin nyo lamang po pangkonsagra sa lahat ng mga orasyon po. Search nyo po pangkonsagra, orasyon pangkonsagra sa lahat po ng mga Latin po. Ang pangkonsagra po, ulitin ko naman po, hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei nobi eterne testamenti mysterium pidi qui pro vobis et pro mortis iponditor in remissionem peccatorum Jesus Homo Salvador. Ay po yung dibdib po ninyo. Kung halimbawa po gusto nyo pong konsagrahan po yung halimbawa nanggagamot na po kayo, pwede rin po ihip po sa basta mga palagi na una po yung pangkonsagra po, ihip po nyo sa isang basong tubig at isunod po yung gagamitin po yung orasyon na panggamot sa pasyente at ipainom nyo sa pasyente, at siguradong mapapandar nyo po yung mga orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat na nakarinig po ng aking binahagi po na
sa maliit na channel po na Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay nagustuhan po ninyo at huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shoutout po sa inyo lahat.